Isang pindot, isang utos, isang hamon. Pero kapag hindi nalaro ang kapalit, saan tayo dadalhin ang mundong nasa screen? Bata pa lang, hawak na ang teknolohiya. Sa bawat screen may mundong ibang-iba. May laro, may challenge, may utos na susundan. Pero hindi lahat ng utos ay dapat pinapakinggan. Gawin mo to, sabi ng nasa kabilang screen. Unti-unting lumalabo ang tama at mali. Kapag nasanay sa karahasan sa virtual na mundo, wag nating hayaang mawala ang puso. Hindi lahat ng nakikita ay dapat gayahin. Hindi lahat ng hamon ay dapat sundin. Kung ang isang laro ay nagtutulak sa kapahamakan, tumigil ka muna, mag-isip at magtanong. Sa likod ng screen, may batang naliligaw. Sa dami ng utos, sarili nakakalimutan. Hindi laro ang buhay, hindi tao ang target. Huwag hayang ang dilema maging gabay. Sa likod ng screen, may mundong mapangan. Kapag maling impluensyang lagi mong naririnig, kabataan gumising, huwag basta sumunod. Ang tunay na buhay, hindi kayang i-reset. Isang challenge, isang task, isang utos na bago. Kapag delikado, wag mong susundin ito. May taong nasa likod na hindi mo kilala. Bakit mo ibibigay sa kanya ang desisyon sa buhay mo? Bullying sa school, galit sa dibdib o online na salita. Minsan sobra ang sakit kapag walang gumabay, kapag walang nakikinig. Maliit na apoy pwedeng lumaki sa paligid. Bata, Hindi ka karekta sa laro, hindi ka NPC sa utos ng iba. may puso ka, May pangarap ka. may buhay kang dapat protektahan. Sa likod ng screen, huwag kang magpapagamit. Huwag mong hayaang galit ang maging kapalit. Hindi laro ang buhay, hindi tao ang target. Walang restart kapag tunay na ang sugat. Kabataan makinig, matutong huminto. Kapag mali, sabihin mong hindi. Dahil ang tunay na tapang ay ang marunong umiwas sa mali. Maglaro ka, Pero wag mong kalimutan ang tunay na mundo. At kapag may utos na masama, wag mong gawin. tumigil ka, magsabi ka, humingi ka ng tulong.